So, galing kami sa playgroup today, pero hindi ako nakapag-video doon kasi nakipagkwentuhan ako. So, makita nyo, meron na kaming mga tapos yung paninda ko is nandun pa, may isa pa akong napik hindi na tanggal, tapos magsasampay pa ako. Nakalaban naman na ako, kaso magsasampay pa ako. Si Ella, andito, sleep like an angel. So, magluluto ako mamaya nung oras na ba? 11, mga 11:30, ganun. So, ito, ano bang sasabihin ko? Wala pa, ayun muna. Guys, palabas na kami. Practice. Magsasabi sa ako, hey guys, kanina pa ako naglalagay na, hey guys. Tapos nandito kami sa sasakyan, magulo sila. Aray ko, it's painful. Si Ella nandun. Si Michael na magulo, inaantok na yan. You are the one to makes me cry. Kanta, dali na. Oh, my love. Come on, kanta na tayo. Kakanta kami. So, we are singing today. Andito na naman tayo. See, we are singing today and today is happy birthday. Sabi nung anak ko, nababaliw na naman itong mami ko. And punta kami sa town today. We're going to town today. Dahil ang gagawin namin doon, kukunin ko yung parcel ko. And then, nawawala na naman yung isang parcel ko. Binas yung parcel na yun, yung bumili kasi ako ng mannequin. Half mannequin siya. Hindi naman siya kamahalan na mannequin. Pero, iba yung pinagsendan nila. So, tinitingnan ko kung bakit sinend sa number na yun. Hinahanap ko pa lang kung anong number yung pinagsendan nila kasi down din every time Ay na kami, hindi na ako nakabidyo kanina, so boring ang video natin today kasi hindi ako nakabidyo kanina. Pero dahil dyan, meron akong dumating na package, paninda. Kasi pag may nabebentahan ako, ang ginagawa ko, doon pindat. Doon, stop na Michael si Ellen, sinisipon pa. Pag may, kasi may nabebentahan ako, iniipon ko siya para makabili ulit ako paninda. So, parang ipon-ipon. So, maiba tayo ngayon, hindi siya pambabae kasi karamihan na binibili ko is pambabae. Kasi mahilig yung mga babae na bumili ng mga damit, ganun, di ba? Lalaki bihira lang, pero nagano ako, baka sakali. So, ito, anong tatak nito? Ano siya? Paris. Sogo Paris. Made in Paris. Ganda nito, This dress, etap. Ang cute niya, ano to? Silk sana siya. Naghahanap ako kung polyester. Mas mabenta kasi minsan ang silk, ganun. So, next na tayo is, so, ang binili ko today is mga panglalaki siya para maganda naman, maiba naman yung, ng picture ng video ko, ng shop ko. So, ito yung isa, palalaki, Isla Zinger. Ang ganda ng tiklop nila. Tapos pag ako na yan, titiklop ko lang konti kasi, ang ganda ng tiklop nila. Samantala pag ako na nagtiklop, wala na. Yan. Next is, anong tatak nito? Revolution. Anong tatak nito? Bida Revolution. Wait lang anak, hinahanap ko yung tatak nito. May alam ko kung anong tatak dito eh. Pero ano siya? Oh, come on. Hindi ko alam yung tatak niya. May tatak naman siya eh. Bida Revolution daw. Soul Star. Yan. Tapos, ito binili ko rin siya kasi hindi ko alam kung anong tatak. Basta nakita ko lang siya. So, i-check natin yung tatak kasi wala siyang tatak nung at least kahit papano. Okay, alam ko na kung anong tatak. Ang cute niya.
Nagbasag na naman si Ella. Sorry. Ba't nasa yung short pan mo? Anak? Lahat na lang ginagawa. Nasaan na yung ano mo? Nasaan yung short pan mo? Wala siyang short. Tignan nyo. Asan mo yung nilagay yung short pan mo? Kaluka tong batang to. Nasaan yung short pan mo? Huwag yan, anak. Mababasag yan. Magluka ko kay Ella, walang short pan. Tumae ka, no? Tumae na? Tumae? Ang dumi ng mukha mo, anak. Kasi sinisipon siya. Kasi yung isa maglilinis naman na. Sige, kaya mo maglinis? Ah? Sige. Kaya naman, hindi magulo dito. Ikaw lang naman nagkakalat. Ano? Ano? You gonna put it? Di mo mailagay. English pa ako ng English. Mamaya mali pa yung grammar ko. Ha? Gusto mo ilagay ito dyan? Bakit? Gusto mo maglinis? Oh, nailagay ko na. Oh, maglilinis ka ba? Luka. Ayun. Nasaan na? Ano? Ano? You want pizza? Yeah? Pizza. Si Ella, tanongin natin. Yung walang pante. Ella, you want pizza? Pizza. Pizza. I will cook the pizza. Magluto mo to. Tutuloy muna natin itong unboxing natin bago ko tapusin yun. Ang ganda nito. Nataypan ko to, hindi ko alam kung isusot. Bibinta ko ba o ako na magsusot. Ang ganda kasi niya eh. Ang cute niya diba? Nakaka-latest. So, anong tatak nito? Hindi ko alam kung anong tatak. 2XL. Wag dyan. Anak naman, umayos ka. Si mami mo marami pala tong piraso. Oo. Magluluto na tayo ng nagluluto ako ng... Wala siya. Wala siyang nakalagay. Pero okay lang. Kasi maganda siya. Michael, mais ka. Ang ganda ng tiklop talaga. So, ito na... Ay, naku! Magbabasag ka na naman dyan. Malis ka dyan. Ito, si madam nyo, wala na nga short pan. Ayan. Diyan ka, Ella. Tadan. Magaganda siya. Yung mga nakuha ko pang summer. Para hindi na ako bibili ng summer na mga ganito. Ganda siya Oo. Hindi ko na pinakita. Isa marami siya. Ito siya. Ayan. Tadan. Bale, ito lang yung napili ko. Pang lalaki lahat. Ayan. Puro pang lalaki lahat. Ay, may isa pa. Ano to? Huwag ka magulo. Ay, ito maganda. Ang problema, anong size? Sana may size. Tutok-tukan ko to pag walang size. Ay, meron. Size, siya, maganda. So, pwede ko na siyang ibenta to. So, muna ako. Ito yung mga nabili ko. Ayan. So, para hindi na ako... Kasi itratry ko din yung panlalaki. Mag-try tayo ng panlalaki. Para maiba naman. So, muna ako ngayon. Palitan ko muna si Ella kasi nawala yung short pan niya. And si Michael tumae. Ay, si Ella tumae din. Halika na dito, Michael. Punta tayo sa sitting room. Si Michael kumakanta. What's that song, Michael? I don't know what is song. What are you singing,
Michael? What you're singing, Michael? What kind of sing is that? The Savers orange juice is better than the Morrison's normal orange juice. You know that. Yeah, I'm not sure. The Asda one or the Sainsbury's one is better. Yeah, orange juice. Si mukha niya. Nice? Ella, can you just leave all that stuff Pipicture in ako there? dun, no? Out. Sorry. Nice? Go and see Mum. You didn't give her an orange juice. It's unfair. Seen it, Michael. Ba, may sipon na naman siya. Oh, may sipon si Ella. Nagulo si Ella. Nagulo si Ella. Ang dumi nito, oh. Ay, hindi siya madumi kasi yung mga, yung makeup ko ba? Aray ko. Kasi nilagay namin na dito to kasi para sa ano. Ayan, nagdugyot tuloy. Si Ella. Doon si... Tuk. Good night, Ella. Tulog na siya. Night. Tulog ka na? Tutulog na rin ako. So, good night na. See you ulit. Ano? Okay. Oo. Bye! Kamu, dali. Dali na. Bye! Sabihin mo na. Bye! Oo. Oh, aray ko. Ang bigat-bigat mo. Aray ko. Good night. Bye-bye. Say bye-bye na.